Blessed afternoon to our viewers and our brethren. Our topic this afternoon is the Godhead of Jesus Christ. Before we proceed, let's bow our head and we ask God for prayer. Lord God, we praise you, we thank you for this wonderful afternoon. Be with us and bless everyone, oh God. And anoint your servant as I'm going to teach your word, oh God. Be with me, Lord, for without you I can do nothing. In Jesus' name. Amen. Okay, at the Godhead of Jesus Christ, ang pagka-Diyos ng ating Panginoong Jesucristo. At napakalaga po na talakayin po natin ang pagka-Diyos. At marami pong may kanya-kanyang koro-koro at pangunawa. Pero tayo po ay babase sa kanyang mga salita. At dalangin nyo rin po ang iyong likod para gabayan po tayo sa pamagitan ng Banal na Espiritu. The Book of Psalms 33 verse 12. Blessed is the nation whose God is the Lord, the people He has chosen as His own inheritance. Sa wikang Tagalog, mapalad ang bansa na ang Diyos ay ang Panginoon. Ang bayan na Kanyang pinili bilang Kanyang mana. So, pag ang isang bansa ay nire-recognize niya na may Panginoon Diyos na nangunguna at pumapatnubay, mapalad yung bayan o bansa na yan sapagkat pinili siya ng ating Panginoon. Kaya in the book of Romans chapter 1 verse 20, for since the creation of the world, His invisible attributes are clearly seen, being understood by the things that are made, even His eternal power and Godhead, so that they are without excuse. Kaya napakalaga po na tatalakayin natin ang pagka-Diyos ng ating Panginoong Hesus. Sapagkat maliwanag po na sinasabi ng banal na kasulatan sa binasa po natin. Nagsabi po ron sa wikang Tagalog, mula pa ng likhain ng sanlibutan, ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos. Bagaman hindi nakikita ay naunawaan at nakikita sa pamamagitan ng mga bagay na kanyang ginawa upang wala silang may dadahilan. Ito po yung kanyang kapangyarihan at walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos. Kaya nga pinapag-aralan po natin ito para wala tayong may dadahilan pagdating ng paghatol. Dapat kilala natin ang ating Diyos. Kilala natin ang ating Panginoong Diyos na nasa Biblia. Para hindi niya tayo sasabihin na layas, hindi kita kilala. Sayang po yung ating paglilingkod. Sa kalauna na hindi pala tayo kilala ng ating Panginoon. Wala pala tayong relationship sa Kanya kahit na tayo po ay tumatawag sa Kanya. Kaya mahalaga po na papag-aralan po natin ang Kanyang pagka-Diyos. In the book of 2 Timothy chapter 3 verse 7. Ang sabi po roon, always learning and never able to come to the knowledge of truth. Kaya nga, yung iba po, aral ng aral, maganda naman po yun. Kaya lang, hindi nakarating sa pagkakilala ng katotohanan. Dito sa verse 6 sa 2 Timothy, sapagkat mula sa mga ito ang mga pumapasok sa sambahayan at binibihag ang mahangal na babae na puno ng mga kasalanan at inihilan ng iba't ibang pagnanasa, na laging nag-aaral at kailanman ay hindi nakarating sa pagkakilala ng katotohanan. Kaya dito po, merong halimbawa po rito ng mga sumasalungat. Sa verse 8, kung paanong sina Jannes at Jambres ay sumalungat kay Moses, ang mga ito'y sumalungat din sa katotohanan. Mga taong masasama ang pag-iisip at mga nagtakwil sa pananampalataya. Kaya napakahalaga po na mapag-aralan po natin at hindi natin pwedeng maiwasan na yung ating Panginoong Diyos ay nais niya na makilala po natin at buo yung ating pananampalataya.
Ayaw ng Diyos na tayo po ay nagdududa. Kaya there are basic principles. Papag-aralan po natin ngayon. Yung mga biblical principles why Jesus Christ is God. Okay, at dito po, napakalaga po na malaman po natin na si Jesus Christ is God as a creator. Nung pasimula pa rin, nandun na po siya. The book of Genesis chapter 1 verse 1. In the beginning, God created the heaven and the earth. The heavens, kasi New King James po yan. Sa King James po yan, heaven. Hindi ibig sabihin marami po yan. Ngayon mga kapatid, ang sabi po ron, God, in the beginning God, pag sinabing God po, Spirit po yan. At sa verse 27, so God created man in His own image, in the image of God. He created him, male and female, He created them. So singular po yan. So God created man in His own image. Hindi niya sinabi na in their own image. In the image of their God, He created him. Puro singular po yan. Male and female, He created them. So isa lang pong lumikha sa atin. Yung nagsalita na, in the beginning God created the heaven and the earth. Yung nagsalita na magkaroon ng liwanag, let there be light. Yun yung Diyos natin na Espiritu. In the book of Isaiah 45 verse 12, I have made the earth and created man on it. I, my hands stretch out the heavens, and all their hosts I have commanded. Siya po yung lumikha ng kalupaan. Siya po ang lumikha ng tao. Sarili niyang kamay. Nilaladlad niya yung kalangitan. At inutusan niya ito, yung lahat ng manandun. Kaya mayroon lang pong isang Diyos. Na ang Biblia po ay nagtuturo. Kaya doon po in the book of Malachi chapter 2 verse 10, I have we not all one Father? Yan po. Has not one God created us? Why do we deal treacherously with one another? By profaning the covenant of the fathers. Yan po ang tanong ni Malakias sa mga bansang Israel. Di ba isa lang ang ama natin? Isa lang ang lumikha sa atin. Bakit tayo nagtataksilan sa isa't isa? Bakit pinawalang halaga natin ang tipan ng ating ama? So ibig sabihin, ang tinutukoy po dyan, isa lang talagang ama natin. Isa lang ang Diyos na lumikha sa atin. Hindi po dalawa, hindi tatlo. John chapter 1 verse 3. All things were made through Him. Pag tinignan natin ng John chapter 1 verse 1, in the beginning is the Word. Ayan. Sa verse 3, all things were made through Him. Lahat ng bagay ay nilikha sa pamagitan niya. At kung wala siya, ay walang nilikha. Lahat ng bagay po. All things were made through Him, and without Him, nothing was made that was made. At tinutukoy po dyan ang Diyos, si Jesus Christ. Kaya sa verse 10 and 11, dumating po siya, He was in the Word, and the Word was made through Him. And the Word did not know Him. He came to His own, and His own did not receive Him. Tinutuwi po dyan si Jesus Christ po, na pinapakilala niya po yung sarili niya sa kanyang sariling bayan sa Israel. Doon siya nagpahayag. Ngayon, hindi siya kinilala. Sarili niyang bayan, hindi siya tinanggap. Kaya yun ang number 1. Jesus Christ as the Creator. Number 2. Jesus Christ as the great I am. Tingnan po natin sa Old Testament. Okay. Ito po si Moses sa Exodus chapter 3 verse 12 to 14. Nung siya po ay kinausap ng Diyos. Nung inatasan niya po na palayain at mag-iusap sa King Pharaoh ng Egypt para palayain po ang bansang Israel. Kasi po, sila po ay inalipin ng 400 years at sabi po ng Bible, binisita sila ng Diyos. At nakita ng Diyos ang kanilang kahirapan.
Kaya dito po, tinawag niya si Moses habang siya po ay nagpapastor. Kaya sabi niya, so he said, I will certainly be with you, and this shall be a sign to you that I have sent you. Ano yung palatandaan? Na siya ay sinugo ng ating Panginoon Diyos. When you have brought the people out of Egypt, kung palalayain na ang aking bayan sa Ehipto, yun yung palatandaan. You shall serve God on this mountain. Sa 13. Then Moses said to God, indeed, when I come to the children of Israel and say to them, the God of your fathers has sent me to you. And they say to me, what is his name? What shall I say to them? Verse 14. And God said to Moses, I am who I am. Ano pa kilala ko? Tanungin nila sa akin ang pangalan mo. Ako nga, si ako nga. And he said, thus you shall say to the children of Israel, I am has sent me to you. I am he. Ibig sabihin, ako nga. Siya ako nga. Yan ay ibig sabihin, I am he sent me to you. Kaya dito po napahalaga na yung I am sa Old Testament, yung I am he, at saka yung I am that I am. Tingnan po natin ang New Testament kung sino itong great I am na to. Now when he said to them, I am he, they drew back and fell to the ground. Then he asked them again, whom are you seeking? And they said, Jesus of Nazareth. Jesus answered, I have told you that I am he. Therefore, if you seek me, let those go their way. Ito po yung panahon po na hinuli po si Jesus Christ. Kasama si Judas po dyan. At nalugmok po sila. Nung hinanap na nila si Jesus, ako nga, to, si Jesus na hinanap nyo. Now when he said, I am it, they drew back and fell to the ground, nalugmok. Napaluhod po sila eh. Bakit siya talaga yung I am he? Pag sinabing I am he, siya yung Diyos. And he asked them again, whom are you seeking? And he said, Jesus of Nazareth. Siya ang hinanap. Jesus answered, I have told you that I am he. Inulit niyo ulit. Therefore, if you seek me, let this go their way. Ayaw niya kasi ng mga mapahamak yung mga tao roon. Kaya sige, huliin niyo ako, pero palisin niyo yung mga tao. Palayuin niyo sila. Ako lang yung may ano dyan. Kaya dito po, pinapakita po rito, lalo na sa 8:24, nung ang ating Panginoong Hesus ay talagang hinahanap, ang sabi niya, ang katotohanan na magpapalaya sa iyo. Sa John chapter 8, kaya sabi ron, the truth shall set you free. Ano ba yung truth doon? Nagpapakilala po siya na before Abraham, sabi niya, was I am. Tignan po natin sa 8:24. Therefore I say to you that you will die in your sins. Pero mo, mga kapatid at mga kaibigan, mga minamahal na nanonood at nakikinig. Therefore, I say to you that you will die in your sins. For if you do not believe that I am he, you will die in your sins. 2 beses binanggit po yan. Pagka hindi ka naniwala na si Kristo ay yung siya nga, siya ako nga, yung siya ako nga, the great I am in the Old Testament, yun yung God na Spirit. Ibumaba na po siya eh. Kaya sabi niya, nagpakilala na po siya eh. Hindi siya pinapaniwalaan, kaya sabi niya, you will die in your sins. Mamamatay kayo sa inyong mga kasalanan pag hindi kayo naniniwala na siya ako nga. Biro niyo mga kapatid. Napakabigat na statement ng ating Panginoon. Ang Panginoong Hesus ay hindi nagsisinungaling po at hindi nagbibiro. Pagdating sa katotohanan po, talagang totoo ang kanyang sinasabi because He is not a man that He should lie. He is Lord, He is God. Number 3, Jesus Christ as the Word. Ang tanongin niyo po, sino ba yung nagkatawang tao? Sino ba yung nagpahayag sa laman? Yan. Kasi marami pong nalilito. Tingnan po natin ang Bible. Sa Old Testament po, who has believed our report? Sino raw ang maniniwala sa aming narinig? Ito po yung panahon ni Propeta Isaiah.
And to whom has the arm of the Lord been revealed? For he shall grow up before him as a tender plant, and as a root out of a dry ground. He has no form or comeliness. And when we see him, there is no beauty that we should desire him. He is despised and rejected by men, a man of sorrows and acquainted with grief, and we hid as it were our faces from him. He was despised, and we did not esteem him. Surely he has borne our griefs and carried our sorrows. Yet we esteem him stricken, smitten by God, and afflicted. But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and by his stripes we are healed. All we like sheep have gone astray. We have turned every one to his own way, and the Lord has laid on him the iniquity of us all. He was oppressed and he was afflicted, yet he opened not his mouth. He was led as a lamb to the slaughter, and as a sheep before its shearers is silent, so he opened not his mouth. He was oppressed. Pinahirapan po siya. Siya'y inapi at siya'y sinaktan. Gayon may hindi niya ibinuka ang kanyang bibig, gaya ng kordero na dinadala sa katayan. Pero nyo mga kapatid, yun ang ginampanan ng ating Panginoon. Nahula na po yan bago dumating ang ating Panginoon. Bago siya po ay naging laman. Ang salita po, ang nagkatawang tao, yung salita, the Word. Kaya Jesus Christ as the Word. Yun ang number 3 po natin. In the beginning was the Word. Yun na po yun. So, ang nagpahayag sa laman ay yung salita. And the Word was with God, and the Word was God. Yung salita ay Diyos, ay sumasa Diyos. So, ibig sabihin po, yung nagsalita na in the beginning, God na Espiritu, bumaba po, yung nagsalita po, Diyos yun. Yun yung salita. Kaya sa John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word. Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning God. Hindi po magkaiba po yun. Yung nagsalita at saka yung salita, Diyos po yun. Kaya sabi po sa verse 14, and the Word became flesh. Yung nagsalita, ikatawang tao, and dwelt among us, and we beheld His glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Yung salita po ang nagkatawang tao. Si Jesus Christ po ay nasa laman. Ang nagkatawang tao po, yung salita. Nasa laman si Jesus Christ, umiram siya ng laman kay Mary para sa ikaliligtas po natin. Siya po yung kordero na nag-aalis ng kasalanan sa sanlibutan. Kaya sabi sa 1 Timothy 3:16, diba, huwag na tayong magtalo-talo. Ano yun? Sapagkat hiwaga ang kanyang pagka-Diyos. Ano yun? God was manifested in the flesh. Sino raw ang nagpayag sa laman? Ang Diyos. Sino raw ang nagkatawang tao? Ang salita. Justified in the Spirit, sent by angels, preached among the Gentiles, believe on in the Word, receive up in glory. Kaya dumating po sa atin yung mabuting balita po, na si Kristo po, ang ating Panginoong Hesus, ay nasa laman. Ang nagpahayag o nagkatawang tao ay ang salita. At ang ang nagpahayag sa laman ay ang Diyos. Kaya sabi nun, wala na tayong pagtatalunan pa. Who is a liar? Tingnan po natin. Tingnan po natin ang sinungaling. Okay. Who is a liar but he who denies that Jesus is the Christ? He is Antichrist who denies the Father and the Son. Whoever denies the Son does not have the Father either. He who acknowledges the Son has the Father also. Basahin po natin sa wikang Tagalog ng 1 John para medyo malinaw po. 1 John chapter 2 verse 22.
Na po natin sa 1 John chapter 2 verse 22. Sino ang sinungaling? O sino raw? Kundi ang nagkakaila na Jesus ay siyang Kristo. Ito ang Antikristo, ang nagkaila sa Ama at sa Anak. O yun, maliwanag po. Pagka ipinagkaila natin yung Ama at yung Anak, ang sinumang nagkakaila sa Anak ay hindi sumasa kanya ang Ama. Ang nagpapahayag sa Anak ay sumasa kanya rin ang Ama. So, hindi po pwedeng paghiwalayan po yan sapagkat yung Ama na tinutukoy dyan ay yung Espiritu. Kaya pag tinatanong si Kristo po, did you not know that the Father is in me, I am in the Father? Ang tinutukoy niyang Father po yung Spirit. Wala pong nakakilala sa Father, siya lang po. Kaya sa John chapter 14 verse 6, diba? Inaanap po siya doon. Kaya I am the way, the truth, and the life, sabi niya. No one come to the Father but by me. So walang nakakilala po. Walang makakapunta sa Ama, siya lang. Siya lang ang nakakilala sa Ama. Kaya kung hinahanap po natin yung Ama niya, abay, mga kapatid, Espiritu po yun. Isa lang po ang trono sa langit. Hindi po dalawa, hindi tatlo. Walang kanan, walang kaliwa. Kaya pinapag-aralan po natin ang kanyang pagka-Diyos. Para may panahon pa po tayo. Habag ang Diyos. 2 John chapter 1 verse 7, For many deceivers have gone out into the world, who do not confess Jesus Christ as coming in the flesh. This is a deceiver and antichrist. Tingnan natin ng 2 John 1:7. Maraming mandaraya na lumitaw sa sanlibutan. Ano yun? Yaong mga hindi kumikilala na si Jesucristo ay naparito sa laman. Si Kristo po ay naparito sa laman. Ito ang mandaraya at ang Antikristo. Kaya pag hindi ka naniwala na si Kristo ay tao, nagkatawang tao na sa laman, ay Antikristo ka. At kung hindi ka naniwala sa Kanya na nagpahayag, yung Espiritu na nagpahayag sa laman, ay Antikristo. Hindi pwedeng maging tao lang si Kristo. Dalawa po ang kalikasan ni Kristo. Isang Diyos sa Espiritu. Si Kristo po ang Yehoshua. Siya yung Kristo. Siya yung tagapagligtas. Siya yung Misaya. Siya yung hinihintay ng mga Hudyo na magliligtas sa kanila. Kaya nga bumaba na siya. Inuulan na po yan. Papag-aralan po natin yan. Kasi may part 2 po ito. Kasi masyadong marami pong dito. Mga verses. Kaya nag-iingat po tayo. Kaya marami pong mandaraya. Kaya mag-iingat po tayo. Si Kristo po ay Panginoon, tagapagligtas. Panginoon po siya kasi Savior. Nasa laman po siya. Nagkatawang tao po ang Diyos. Ang salita, ang nagpahayag sa laman. Number 4, Jesus Christ as God. Tingnan nyo po. Tingnan natin ang mga faith ng mga apostoles. John 14:6-9, Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Yan. Pinanggit ko na po yan. Nahanap po nila eh. Kasi nagtanong si Thomas po dyan. May paalis siya. At hinahanap niya yung way. Nakikinig din yung mga ibang alaga. Kaya sinabi niya, ako yung daan. Wala nang iba. Sino ba yung totoo? Si Jesus Christ lang po. Siya rin po yung buhay. Sinabi niya po sa John chapter 1 verse 1 niya, no one comes to the Father except through me. Wala nang makapunta sa Ama. Siya na po yun. Wala nang iba. The Father revealed. Alam niyo si Philip po. Siyempre nagtanong. Kasi lagi niyang sinasabi na my Father is in me. Nagtanong ngayon si Philip. Philip, I've been so long with you. Until now you have not known me. Kaya sabi niya sa 7, if you had known me, pag nakilala mo ako, you would have known my Father also. And from now on, you know Him and have seen Him.
O nagsisinungaling ba si Kristo dyan? Di siya pwede magsinungaling. Pag sinabi niya na, mula ngayon, nakilala mo na siya at nakita mo na siya, siya yun. Siya yung Diyos. Kasi, kaya siya nakalamang na may laman, kasi pag nakita mo ang Diyos, mamamatay ka. Mamamatay sila. Kasi Espiritu ang Diyos eh. Kaya nga nasa laman si Kristo. Kaya sabi niya mismo, nakita niyo na ako, nakilala niyo ako ngayon, at nakita niyo na ako. Ano pang hinahanap po natin? Jesus Christ as God. Tingnan po natin. Si Philip said to him, Lord, you as the Father, and it's sufficient for us. He said, I have been with you so long, and you have not known me. Philip, he who has seen me, has seen the Father. So how can you say you as the Father? Wala na sila. Napatutuhanan na po ni Kristo. Hinahanap niyo pa yung Ama. Ako na ito. Kilala niyo na ako. Di kilala niyo na yung Ama. Yun po ibig sabihin nun. Mula ngayon, kilala niyo na. Nakita niyo na. Nakita niyo na yung Ama. Tingnan natin si Thomas. Si Thomas po ang nagtanong sa kanya sa Akwan. Sa 14:6 kanina dito po, nung nag-resurrect ng ating Panginoon sa John chapter 20, verse 20 to 29. Thomas answered and said to him, My Lord and my God. Bakit si Thomas wala po? Nung unang nag-appear ang ating Panginoon, nagbati sa kanila, naka-close po yung kanilang door. Peace be with you. Wala si Thomas po noon. Bakit wala si Thomas? Kilala niya na si Jesus Christ. Nagpakilala na siya sa 14:6 ng Book of John. I am the way, the truth, and the life. Kasi nahanap niya nun yung way. Siya lang yung way. Siya lang yung truth. Walang makakapunta sama. So, kilala niya na. Kaya nung pangalawang pagpapakita sa kanila, peace be with you. Thomas, nandito na ako. Dahiti mo yung kamay mo sa aking kamay. Ano sabi ni Thomas? My Lord. My Lord. Sabihin, Panginoon ko, nag-resurrect na po siya dyan. And my God. Hindi po nagulat si Thomas dyan. Talagang kilala niya na siya yung Panginoong Diyos. Sa Old Testament po, ilang beses na Lord God. Mapapansin niyo po sa Old Testament, Lord God. Magkatugtong po yan, hindi Lord and God. Kasi po si Thomas, si Lord, nag-minister, nakasama niya sila ng 3.5 years, yung kanyang mga alagad. Nag-resurrect na po siya. Nagpakita pa rin kausap nila. Diyos na po siya. Diyos na yung kausap nila, Espiritu na po yun eh. Kaya nga nagduda yung iba sa kanya nung nag-resurrect po siya sa Matthew chapter 28, and some doubted, and they worship Him, yung 11. But some doubted. Ibig sabihin, yung mga ibang alagad doon nagduda. Kaya another 40 days pang ating Panginoon. Para magpakilala sa kanila, yung Diyos na nasa Old Testament, ay siya si Jesus sa New Testament. Jesus said to him, Thomas, because you have seen me, you have believed. Dahil ba nakita mo ako, naniwala ka. Blessed are those who have not seen and yet ye have believed. Mapalad daw yung hindi nakakita kay Kristo. Nanampalataya na hindi naman natin siya nakita bilang Gentiles. Sa history po yan. Pero nararamdaman po natin na buhay si Kristo. Nararamdaman po natin na nagbago yung ating mga buhay. Nararamdaman natin yung pagbabago ng ating buhay. Nararamdaman natin na si Kristo ay buhay sa ating buhay. Pag humingi tayo sa Kanya, binibigyan niya tayo. Pag humingi po tayo at kahilingan ng kagalingan, binibigyan niya tayo. Protection, binibigyan niya tayo. Kaligtasan. So, kilala po natin ang ating Panginoon Diyos. Sinabing Panginoon Diyos, ang pangalan niya, Jesus Christ. Kaya napakalaga po na makilala po natin yung kanyang pagka-Diyos. Colossians chapter 2, verse 9, For in Him dwells all the fullness of the Godhead bodily. Pero nyo, ang kapuspusan ng kanyang pagka-Diyos sa kanyang katawan na kay Kristo. Saan pa hanapin nyo yung fullness of the Godhead? Na kay Kristo na po. Kaya sabi nga niya sa Book of Matthew chapter 28,
Nung nag-resurrect siya nung inabili niya sa kanyang mga alagad all power is in me. Lahat ng kapangyarihan at kapamalan ng kalangitan at kalupaan ay nasa akin. Kaya inabili niya, go ye therefore into the world. Bakit? Siya yung Diyos sa langit at Diyos sa lupa. Bumaba na nga po yung Diyos na nasa langit sa pamagitan ni Kristo. Sa Isaiah 45 verse 21 and 22, tell and bring forth your case, yet let them counsel together. Who has declared this from ancient time? Who has told it from that time? Have not I the Lord, and there is no other God besides me? A just God and a Savior. There is none besides me. Siya po yung Espiritu, yung in the beginning God. Siya rin yung Savior ito sa New Testament. Siya yung Panginoon na bumaba. Pag sinabing Panginoon, lamang tao po yan. Look to me and be saved, all ye ends of the earth, for I am God and there is no other. Ang Diyos mismo, wala siyang kilalang ibang Diyos Pero ang tao naglalagay ng mga Diyos-Diyosan. At ang matindi pa, ang demonyo gusto niya maging Diyos din. Kaya mahirap po. Kailangan makilala natin ang ating Panginoon Jesus. Pag-pray po natin yan. Number 5. Jesus Christ as God according to the Scriptures. Jesus Christ as God according to the Scriptures. Kaya mula pa nung pasimula, nang likhain ng sanlibutan ang kanyang walang hanggang kapangyarihan, eternal power, and Godhead. Makikita po natin yung kanyang pagka-Diyos. Bagamat hindi nakikita, ay naunawaan at nakikita sa pamagitan ng mga bagay na kanyang ginawa upang wala silang may dadailan. Ang dami pong mga witnesses yung pagka-Diyos ni Kristo. Sa darating na paghatol, wala na tayong may dadailan na hindi namin narinig. Sabihin na lang ng Lord, layas, hindi ko kayo kilala. Ginagamit namin, Lord, yung pangalan mo, nagpapayag po kami. Gumagawa kami ng himala. Papalayas kami ng demonyo, ginagamit namin ang pangalan mo. Karaniwan po naman Halos lahat naman ng mga denominations, ginagamit po yung pangalan ng Lord. Pero tiyakin lang po natin na may relationship po tayo sa Lord. Sayang po yung ating paglilingkod. Pagkadarating ang panahon, palalayasin po tayo. Kaya sabihin natin, di ba, Panginoon, ginamit namin yung pangalan mo. Sinabi po yan sa Matthew 7:21. Nagpahayag kami, nagprophecy kami, nangaral kami. Gumawa ng himala dahil sa pangalan mo. Talayas kami ng demonyo. Yet the Lord said to them, I never knew you. Gumagawa kayo ng mga kasalanan, katampalasanan. So, kailangan magkilala po natin ang lubusan ng ating sinasamba at ating pinaglilingkuran para hindi sayang po. Ano sabi po ron kanina? Is eternal and Godhead so that they are without excuse. Okay? Colossians 1:5, of which I became a minister, according to the stewardship from God which was given to me for you, to fulfill the word of God. Ito po si Paul. Siya po ay sa Colossians po yan. Na sabi niya, pinagkatiwalaan siya ng Diyos. Ito yung para maganap ang salita ng Diyos sa pamagitan ng kanyang pangangaral. Colossians 1:25, ako'y naging ministro nito ayon sa katungkulan pinagkatiwala ng Diyos sa akin para sa inyo upang lubos na may payag ang salita ng Diyos. 26. Pero ba 26 yan? Ang ihuwaga, the mystery which has been hidden from ages and from generations, but now has been revealed to His saints. Pero nyo, yung hiwaga po dyan,
ay inihayag na sa mga banal. Ang hiwaga po dyan, yung kanyang pagka-Diyos. Kaya mapalad ka, kapatid, kaibigan, at mga manunood, na kung ang pagkakilala mo, si Kristo ay Diyos at Panginoon, mapalad ka, siya yung Diyos na nasa Bible. 1:27, to them God willed to make known what are the riches of His glory, of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. Sa 20, sa kanila ay ninanais ng Diyos na ipaalam kung gaano kalaki ang kayamanan ng kalwalhati. At pinalam na ito nang hiwagang ito sa gitna ng mahintil, na ito'y si Kristo na nasa inyo, na siyang pag-asa sa kalwalhatian. Kaya salamat po sa Diyos. Kasi po, nagpayag po sa atin ang ating Panginoon. Sino ba tayo? Who are we that God is mindful of us? Sino po tayo para alalahanin ng Diyos? Tayo po ay makasalanan. Tayo po ay galing sa labog. Pero, inaalala po, nahabag ang Diyos kapag Gentiles po tayo. Nahabag ang Diyos. At hinanap po tayo at nagpangilala sa atin ng ating Panginoon. Salamat sa ating Panginoon Diyos. So, Matthew 4:10, then Jesus said to him, away with you, Satan, for it is written, you shall worship the Lord your God, and Him only you shall serve. Ito po yung tinukso ni Satanas, ang ating Panginoon. Sa Matthew chapter 4, if you are the Son of God, let this stone turn into bread. Kasi gutom na po siya, nag-fasting po siya ng 40 days. Kaya sabi niya, it is written, nasusulat, ilang nabubuhay ang tinapay. Sa pamagitan ng tinapay lamang, kundi sa bawat salita na namamutawi sa bibig ng Diyos. Ang pangalawa, yung magpakatihulog ka na, sasaluhin ka ng Diyos mo. Sabi niya, huwag mong tuksohin ang Panginoon Diyos. Pero dito, pinakilala niyo karangyaan. Dinala niya sa exceeding mountain, sa pinakamataas. Pinakita niyo karangyaan, yung mga magagandang pleasures in this world. Sabi niya, bibigay ko sa iyo, sa ito yung Satanas. Pero hindi niya binigyan ng puwang, ng distansya. Away with you! Layas, Satanas! Ano yun? Nasusulat. Sambahin mo ang Panginoong Diyos. Siya lamang ang paglilingkuran. So, isa lamang po. Yan ang Lord your God. Lord God, you shall serve. Siya lang ang paglilingkuran po natin. Ang Panginoong Jesucristo. Siya yung babalik para sa atin. Sinabi niya po yun sa John chapter 14. Kung maniwala kayo sa Diyos, maniwala din kayo sa akin. Pagkat ako'y aalis, paghanda ko ng silid para sa inyo. At ako'y babalik. Kung saan ako naroon, nandun din kayo. Pangako ng Diyos po yan. So, salamat po. Mayroon tayong part 2. Sa susunod, tatalakayin po natin. All things were made through Him, and without Him, nothing was made that was made. Sa John chapter 1, verse 3. So, siya po talaga. All things, lahat ng bagay ay ginawa sa pamagitan niya. At kung wala siya, wala po ang lahat ng bagay. Ang tinutukoy po dyan, kanyang pagka-Diyos. Bumaba po yung Espiritu. Yung salita, nagpahayag sa laman. At nasa laman si Kristo. Isa lang po ang person ni Kristo. In His person, nasa kanyang kalwalhatian sa Hebrew chapter 1 verse 3. Tatalakayin po natin yan sa susunod sa part 2. Maraming pong salamat at tayo po ay magpasalamat sa Diyos. Salamat po sa lahat, Panginoon, sa iyong kagandahang loob na nipayag mo sa amin, Panginoon, ng katotohanan, na ikaw ang Panginoon Diyos sa lumang tipan, Panginoon, at ikaw ang Diyos na aming sinasamba, hindi nagbago. Sabi po sa Hebrew 13:8, for you are the same yesterday, today, and forever. For you are the Alpha and Omega. Marami pong salamat sa karunungan na binigay mo sa iyong mga anak. Purihin ka, dakilang Diyos, sa pangalan mo, Panginoon Hesus, ito pong aming samot dalangin.
Amen.